Para sa ating video, pupunta tayo ngayon sa Baguio. Nabook ko ang aking ticket through I Want Seat. And ngayon, nasa terminal na tayo ng Genesis sa Cubao. So, ito na yung receipt or boarding pass website. So, this is the Joy Bus of Genesis. Yan yung comfort room sa bandang likuran. And this is my seat. Let's see the comfort room. Tada! Ayan siya. May flash. Kakunti lang kaming passenger for 7:30 trip. 5 hours later, ito na. 7:35 umalis yung bus sa Cubao, and then 12:35 or mga ganun, something like that, 12 something, kami dumating ng Baguio. And ayun, nag-taxi na ako papunta sa hotel here at Baguio, kung saan ako nakabook. And then this is the Session Road. Mura lang yung minimum wage, minimum fare 35 pesos, unlike sa Manila 40. Tapos ayan na, mga 3 minutes lang from bus station to hotel na pinagstayan ko, which is the Hotel Venice Burnham. And ayan na, dyan na. Ayan na yung Hotel Venice. And nangyari dito kasi ang check-in ng 2 PM pa for first day. So nag-add ako ng 1,800 something for for the whole night ang binayaran ko. Kumbaga, instead na 19 pa ako dapat mag-check-in. Ang nangyari, babayaran ko yung 18 kasi pasok pa sa 18, although 12 midnight na. Pasok pa daw sa 18 yung babayaran ko. So, nagbayad ako na for one night. Additional. So, ayan. Akyat na tayo sa room 606. 626 rather. 6th floor. So, wala akong taong nakita or nakasalubong. Nanap ko yung room. Ayan na. Walang katao-tao. Pero madaling araw na rin na kasi. Tulog na yung mga tao. May free breakfast naman sila. Ang serving ng breakfast dito ay 6:30 in the morning until 10 AM. Hanap ko yung room 625. Nasa kadulo-duluhan ako. Nasa taas na nga, pinakataas, 6th floor na nga.
Ay, nasa dulo pa yung aking room. There you go. 626. This is the key card. Medyo nagulo. Blurred. And there you go. Okay na siya. And this is the room. Inside the room. Ayan. Ito ay standard queen room. Ito ang standard queen room nila. So, this is the room. Ganyan for couple. Tapos, ayun o. Yan yung bed. Akala ko may coffee, wala pala. Hindi naman. Ano lang, cup. Tapos heater. Ito yung window. Liit lang. Hindi mo mafe-feel yung ganda sa labas yung view. Tapos ito may complimentary na cookies. Wala namang coffee. Nangyari dito. Tapos ayun, proceed na tayo sa... Kita ko sa inyo yung CR. Maligtad. Okay na lang. Morning, Baguio. 7 na. 3:30 na ako nakatulog. Tapos ito, nag-request ako ng coffee kasi walang nakaset up. Ito yung coffee talaga na gusto ko. Sakto. For 2 siya kasi suppose dalawa kami dito. So ito yung tubig na binigay. Heater. Ayun lang, naantay ko na yung breakfast ko. Dried fish daw. So tuyo ang ulam ko for today. Hi. Antay ko lang yung pagkain tapos matutulog. Matutulog. Mahiligo na ako. Ay, yung pajama ko kagabi.
puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisi. Sa katatak, bundok sa simula, sa langit bumagha, maniyak ang tula, awit sa paglayang minamahal. Ang isang ng matawag, tuwing nabumpay na naglilinig, ang bituin na karamyang tayo, ang may di magdiligid. Lupa ng araw ng buwan, hatid magsinta, buhay ay langit sa piling mo. Ang ligaya ng pag, may mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo. Then we have now our visitors. We have here the vice. Anong sasabihin nyo? Maganda nga, may tattoo lang siya. You always dwell on the negatives. But I think, for the first time in 3 years, we should be more grateful than dwell on the negatives. For the first time, we are able to conduct a face-to-face convention, albeit with a smaller number and a controlled environment. How innocent we were in Cagayan de Oro when we bragged about our firsts. Marami tayong first na pinagyabang nun sa Cagayan de Oro. The first time we conducted a seminar in a mall. OMG, RRRR. Parang ang dami. Tapos there were awardees, agencies which were not usually awardees nanalo. So, parang it was a long time ago, but it was a mere 3 years. We are and should be grateful that AGAP is able to go back to its roots here in Baguio, where 72 years ago, a group of accountants from the National Accounting Office of the Budget Commission established the AGAP. Dito po pinanganak ang AGAP. Kaya dito tayo bumabalik sa ating first face-to-face convention. We are actually the oldest organization or association of government accountants and finance officers. Hindi po ibig sabihin nun, reflection yun ng Board of Directors. Hindi po naman kami lahat senior. Mukha lang senior. We are grateful for the men and women who participate in our conventions and seminars. Mga suki kumbaga. Many of you met me here at nagsabi, "Ma'am, nagkita tayo. Akala ko hindi na tayo magkikita pa ulit. Maputi na nga lang po ang buhok ko. Dahil mura ang tina." People in government, like us, do the thankless job of ensuring that our country's coffers and our finance systems are safe and working well. Mga kaibigan, magkakasama tayo. Nandito ngayon, kasali na po yung mga retirees ng COA na nandito ngayon. It's good to see you. Nakita ko, ang cherry mo ay.
Picture ka mo dito. Dito, igbaw, tara. Ano ko, kadala nagbabaktas. Maray nasa ko. Kaya naggagawas. Oo, hindi na nakasakop. Kaya mo na ito sa hero gawas. Maupay na Lady Park yan na ano. Raminero service.
ganun sa building on Opo. Malalaki man, hindi na kailangan mag-hire. Ginulaan na yun na bata. Hindi na. Strawberry taho. Strawberry taho. Ibambi tinatawag ka. Saan yung strawberry dyan, kuya? Yung sauce niya, ma'am. Ha? Yung ano niya, yung sauce niya. Yung toppings niya, instead na latik. Ayun. Instead na latik. Lalagyan ng gatas. May gatas. May gatas pa, kuya? Ah, wala na yan na yun. Ano yung nasa tabi? Din, ma'am. Ganun din. Carnival. Carnival. Iba yung ma'am yung dati. Ay, wala ko kasama yung sa mag-choose ilalagay. ka. Kakatig ba? Ano kayo? Ano, soccer? Cathedral. Ay, ada pa ko doon nakuhalit. Punta kami sa SM Baguio. Yan yung SM Baguio po. Hello guys. Yep. Galing kami sa Burnham Park. Tapos lalakarin lang namin papunta Baguio. SM Baguio rather. Ayan, nasa SM na kami. SM Baguio.
newfound friends. So in order for me to get there, ayan, kung tumawid gamit ang overpass kasi may jaywalking, walang tawiran sa baba. Tapos, yan, Burnham Park na yan. Yan na, dito na ako. Yan, welcome, Baguio City Night Market of Trade. No entry. Dito ang entrance. Sarado na itong street to give way sa mga vendors. Truck by one. Take one for 150. Ito mga panggamit. Ito North Face. Yan, nagsiset up pa lang sila. Talagang fresh na fresh from their sacks. Mga panglamig. Yan ang mga jacket. Branded jackets. Shoes. Phone cases. Dress for only 50 pesos. 2 for 80 na shorts. Doon naman foods entrance. Sa kabila foods sa may Burnham Park banda. Burnham Park nga. Foods. Nakakalito, di mo alam kung saan ka pipili, saan ka bibili. Kasi magaganda. Lonit oh. Lonit. Namaya na ako magbibili. Or titingin. Ito for 180 na pang tulog. Sa 90 pesos ang isa. Mamaya pagbalik ko sigurado naka-set up na sila lahat. Kakapili na ako. Ano mga jacket. Ito mga panggamit. 100 pesos. Ito, the North Face. Magaganda. Station. Keychains.
Dalawa pala yung Venice ng hotel. Ayan, oh. Buti hindi ako naligaw. Ayun yung isa, oh. Ayun yung isang Venice. Doon ako naka-check-in. Tapos may isa pang Venice pala. Ayan, oh. Going back. Let's continue our tour. Okay. Jacket, 50-50 lang po. 100 pan. Bambi, di da, Tim Ulo. Bambi. Alis dyan, Bambi. Kulang slow mo. Sira. Ganito country club. Bambi, ada ka na liwat. Masirom ano? Hindi video mo ito? Bambi, di da, Tim Ulo. Bambi. Alis dyan, Bambi. Kulang slow mo. Sira. Ganito country club. Bambi, ada ka na liwat.
Ang ininindiri ko, ano? Sakit sa legs. Ang taas niya. Tingnan mo na. Good din sila eh. Hey. Kaya kabisada niyo? Hanggang yan kuya.
likod. At picture muna. Dahil mag-isa lang tayo, ay selfie na lang. Ayun, nakaligo na nga tayo. And, ayan, elevator selfie muna. Ayan, ay papuntang Guys, it's my ninth last here in Baguio. Ay, nasa Burnham Park. And now I'm going to buy some school. At ito na dahil na natin yung Baguio Botanical Garden. Daming tao. Kaya pagpapicture, ano kaya nasa loob kung hindi ko napuntahan. Okay, ito, face reveal. Tadan! Pinafeel niya. So, ako yan. Yan si Waray Explorer. Nahihiya siya magsalita. Kaya nga anong guard, kaya namin ask. Video lang. Tayo nakarating na nga siya, or ako, sa Good Shepherd. At ayan, pictorial muna bago pumasok. At ayun guys, may tip ako. May vendor dyan sa labas. May mga vendor, magpapasabay. Huwag niyong huwag niyong kukunin yung pambili nila. Kasi ibebenta lang nila yun ng mas mahal sa ibang turista. Kunwari turista sila tapos hindi daw sila pinapabili, ganun kung ano pang reason. Pero ang totoo ibebenta lang pala nila. Limited lang yung binibenta sa loob. Ikaw ang mawawalan in case pinagbigyan mo yung request na lang magpabili. Wala ka ba ng pila? Una lang ako dito. Nandito na nga tayo guys sa Good Shepherd. At ito nga, naglalakad na tayo papunta dun sa may pila. At ayan, mahaba yung pila na yan, nakakalat lang yung mga tao. Tapos ayan, makikipila na nga tayo. Pero kasi magkakasama lang. Tapos iba, isa lang ang nakapila, tapos marami pala silang bibili. Without knowing na pagdating dun sa counter, limited lang ang ibibigay or
Isasold. Galing sa dito. Ang Baguio market. Or ibebenta nung staff. Ang ganda ng view, oh. Kaya habang nag-aantay ako sa pila, nagpa-picture ako. Ayan, ginagawa nga din yung nila eh. Yung pinakatindahan nila. At ayan na, nakapila kami. Ayan, ganyan kahaba ng pila. At ayan yung price ng ayan, may limit. 6 bottles lang for Obijam. At ayan, mascobado sugar, coffee, baracos, kalinga. At ayan, may prices siya. Pinicturan ko kasi may nagpabili sa akin. Ayan, haba ng pila pa din. Pero nasa counter na ako. At this time. Ayan, lumabas na ako. Ma'am, salamat po ulit. May isa pa akong sasabihin, guys. Upon arrival dito sa gate na to, may mag-approach sa inyo na kunwari turista din. Pero vendor, magpapabili, kunwari magpapasabay. Kesyo, limited lang yung ibibigay, kaya ipapasabay na lang. Normal minimum, yun pala, ibibenta lang din ng mas pricey. Kaya dun sa good shipper, huwag niyong papayagang ganun kasi kayong mawawalan. Kasi limited nga lang. At ito, pabalik na ako sa hotel. Kasi pupunta pa ulit ako sa seminar sa country club for the last time. This is our last day, or my last day in Baguio. At eto na nga, karating na ako sa hotel. And eto, di ko na video, papunta na ako. Eto na, nasa entrance na ako ng country club. Para makuha yung certificate ko. And yun, nakuha ko na. Hindi ko na nakuhaan. Thank you for watching, guys. Bye-bye!